Hi! Welcome to our vlog! Hey, what is up? My name is Jom and welcome to my channel where I create videos about careers, education, traveling, and a bunch of other things. You might want to click here to subscribe. Pwede po ka naman. Kasi may pag-gulo. Kabis kay Ay, ganun tama sa inyo. Masira yung kotse. Hi, bro. Ingat dyan. Hi guys, it's me. My friend. Apple mo po yan eh. Sabi na po ako niya. Hindi ako ba? Hi, Isa! Awan na yan ako rin eh. At yun yung ay. At yun yung Japan. Eh na abi. Malbat na lang Japan. Ano ba? Abi na yung tawa na. Ako. May view pa din. Kali na may pusikat. At yun yung Japan. Kali na may pusikat. Hindi masante. Pagpasante. Yung gawin yung balo. Ay, na! Ang bibidyo mo tapos Naidala ni Nema vlog. Rich, hanap galo kami makabidyo. Rich, alam mo kayo camera na su... Gawin mo tapos wala mo dito Korea. Ate Chef! Alay-alay na. Miminom yung... Alam lang. Pilan pa rin. Meron din ako. Pilan kayo? Pag hindi ka sutan, may kanya pampakain, pampakape. Sudah siya. Okay, ano ka? Saan may nakaso? Magkaibigayan, Ken? 100. Pangkape. Nari, at di ka mani kayo. Ay, ano na yung baka? talaga o lagay mo kalaro kanina waring Ay, Dada, Rich, masakit pala yung artista. Nalala ko yung video ngayon. Ay, Dada, mama, sinimento ko na video. Rich, parang nag-vlog itong video. Diba, masikas niya. Bakit nakitungsungan kayo? Nagkakayo din na lang. Kaya, isip ko. Kasi nandiyan alang perfect marriage na. Matabas! Magtakot tayo mag-ganyan. Magsino ko yun. Pero nangyay ka? Burger King? Wow. Ako, Lu! Magigipalay natin kaya, Bekay. Vlogger! Di ba niya masinag ka sa kaya, Bekay? Di kami? Di kami ang puno. Ano ulo? Ay, puno! Namungo ka na ba? Pero ikaw, kaya, Bekay. Pinda lang ko lang bagi. Ikaw ko kaya. Sino ba siya?
Hi, babe! Yeah!